So, welcome back to my channel mga Koblax. Adobo tayo ng konting baboy at saka yung steam ng kangkong mga Koblax. So, ayan. At saka may kamatis tayo, magigisa tayo. Yun, parang adobo lang mga Koblax. Naisipan ko lang kasi sayang naman ito. O, yan. Tapos may baboy tayo mga Koblax. Sige, simulan na natin to. So, yan mga Koblax. Isa na natin. Okay, now, siyempre, of course. Yo! Bawang natin. Kaunti lang naman kasi ito. Ako lang naman kakain ito. Yan mga Koblax. Gisa-gisa natin. Yan mga Koblax, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe mga Koblax and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos. So nag-upload tayo mga Koblax ng mga lutong-lutong bahay lang at saka wala lang, imagination ko lang ng mga luto. Ayan mga Koblax. Lagay na natin tong baboy. Ayan. Pumuputok-putok. Lutuin muna natin itong mga Koblax. Pamintahan natin itong baboy. Saka magic sarap. Yan. Puputak-putak na. At lagyan natin ng toyo. Yan. Naku, mga Koblax, parang ano na naman ako dito. Malamang yung anak ko di kakain ito eh. Ano kaya kung hiwalayan ko ng adobo? Kasi ako mga Koblax, gusto ko gulay-gulay lang eh. Ganun na ata mga Koblax, yung 80s at saka mga 90s, mahilig na sa gulay. Kasi nga, may mga nararamdaman ng something. Ay, naku po. Yan mga Koblax. Yan siya. Lalagay ako ng konting asukal. Mahilig ako mga Koblax sa paglagay ng asukal. Yan. Buwan ko sa'yo kung anong naamoy mo. Kaunting suka pala, di ko ito nilagyan ng suka. Nakakain ka dito ha, may gulay. Haluok lang. Nahaluan ko. Ha? Yun, lagay na natin itong kamatis. Saka sili. Dali lang ito lutuin mga Koblax. Mukhang masarap ah.
Lutong bahay mga Koblaks. Ayan. Itong pang kung gusto ko nito, hilaw-hilaw lang. Ayan. Lagay na natin itong kangkong. Ano pang hinihintay natin mga Koblaks? Kangkungan na! Ayan. Basic mga Koblaks. Pero masarap to. Ayan o. Kaya mga Koblaks, okay na to. Di pa ako nagsasaing pero may bahaw ako dito. Nagtitirahin ko. Dagdagan natin ng konting mga Koblaks ng suka. Yun. Uy! Mahulog yung ketchup. Yan mga Koblaks, oh. Pwede na to. Yan na mga Koblaks, oh. Lapit na to. Tapos patayin na natin kasi gusto ko yung ano ng mga Koblaks medyo crispy. Ayan, patayin na natin. Pwede na ito mga Koblaks. Ayan. Saan ka pa mga Koblaks, oh. Pwede rin itong pampulutan, oh. Yun mga Koblaks. Hanggang dito na lang ang content ko mga Koblaks. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. See you in my next videos mga Koblaks. Bye-bye. Love you, Mama Chop Chop. Ayan na. Thank you for watching mga Koblaks. Bye-bye.